Ano yung ano natin? Ano yung mga chismosa? Nasa jeans. Nasa jeans. Alam niyo guys, ang mga chismosa kasi nasa jeans. Hereditary. Namamana. Nasa puli. Nasa puling. Kaya, hindi chismosa. Ayaw. Ha? Kaya chismosa. No, ang sabi, kasi pare, pag chismosa yung nanay mo, siyempre, yung anak mo, lahat chismosa sa loob ng bahay, di ba? Siyempre, chismis ang ano mo, di ba? Kaya, pag nakikita, naririnig, may pagmamanahan. Hereditary. Grabe. Masa naman si Marites? Marites, Marisol. Lagi. Ayaw niya maging Marisol. Pangalan niya Marisol eh. Di ba paano ba ayaw niya? Kaya di kita chismosa ako, walang tumaning. Hanyo mapilaw, di kita anak yun, nalay mo chismis na. Ngami, chismosa kayo. Eh, di kami, isumbo na maglantin kami mana. Gustuhan. No tinakan na, chismosa. Anak, wala ko mga chismes. Eh, chismosa mo. Atang, hereditary. Namamana. Di ba sa Pilipinas pare? Wala ka namang ginagawa? Pinagchismisan ka? May ginawa ka man na maganda o hindi, eh, pagchismisan ka pa rin, di ba? Siyempre, kahit kapamilya mo, titi. Oo, yun ang sabi, kahit kapamilya mo, kahit kamag-anak, di ba? Sige ka lang, kamag-anak mo, kapag yan, okay? Lahat. Pare-pareho. Pare-pareho. Kaya, ano ka ba? Walang pinipili yung pagkagin. Oo. Pagiging Marites. Marites! Marisol! Ano ba yung isa? Marimar! Ano yung Marimar pala? Si Marites! Kurdoso na yun. Ano? Lagi, Marites? Mahilig sa Rites. Marisol. Sulsol. Solsol. Si Marimar. Wala akong marinig. Kaya, kayo mga chismusa. Ano? May pangalan yung grupo nila eh. Musang! Musang! Musang yung grupo nila. Tapos may branch. Yung mga Marites. Musang! Marami na tayo. Oo, marami. Level niya. Pero pinaka-level si Marites. Kasi siya, mahilig sa Marites. Grabe. Nila ka sa ako nagkulay na. Good. So nga, dahil sa Pilipinas ako, kunak tumanig. Sa Bangpang ka pare, meron chismosa? Marami. Oh, marami. Marami daw sa Bangpang. Sa inyo. Kahit saan naman, parang Sa Biskaya, meron. marami chismosa. Marami. Marami. Kaya dyan nagkakaaway-away na Ay, oo nga. malin chismis. Maling chismis. Kirsay. Kung walang lapis, walang ulam. Ay, di ba yun? Sabi-sabi nga lang ito. Ano yun? Kung walang lapis, walang ulam.